Hello, good morning po mga mamamayan. Andito tayo ngayong umaga dahil may lulutuin po ang ating bisita na si Mama Yeps. Mama Yeps, ano po ang iyong lulutuin ngayon? Magluluto tayo ngayon ng bopis. Unang-una po, yung gagawin natin ay papakuluan muna natin itong ating puso ng baka at saka itong ating atay ng baka. Ilagay lang po muna natin dito sa ating lalagyan. Ayan. Para po matanggal ang kanyang lansa, maglalagay po tayo ng dahon ng laurel, tsaka luya, at itong tanglad. Papakuluan natin to ng mga 30 minutes, yung tama-tama lang po na maluto siya ng kaunti at matanggal yung kanyang lansa. At lalabas yung kanyang mga dugo-dugo sa loob. Ayan, maglalagay lang po tayo ng kaunting tubig. At saka, lalagyan din po natin ng kaunting asin para mas may lasa na po siya. Dapat po sana magdadagdag tayo dito ng yung baga ng baka, pero dahil wala pong mabibili dito sa aming lugar, ang ilalagay ko na lang po itong laman ng baka. Ayan. Ayan na po. At atin na po itong isasalin sa ating apoy. Papakuluan natin siya ng mga 30 minutes. At mamaya, ipapakita ko po sa inyo pagkatapos siyang maluto at saka hihiwain. Ayan na po, natapos ko na pong napakuluan itong ating bopis at hiniwa ko na din po ng maliliit. Ganyan na po yung hitsura niya. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung iba pang mga sangkap na gagamitin natin. Una po itong ating labanos or radish. And then, gagamit din po tayo ng carrots at saka red bell pepper at saka itong kamatis, sibuyas na pula, bawang at saka luya. Ayan, at saka gagamit din po tayo ng laurel leaves, ito. And then itong ating sweetie powder, pampakulay din natin. Gagamit din po tayo ng ground black pepper, suka, patis, at saka toyo. Yan na po lahat ang ating mga ingredients na gagamitin. Simulan na po nating lutuin ang ating bopis. Ayan, una po, magpapainit tayo ng mantika sa ating kawali. Maglalagay lang po tayo ng olive oil. Ayan, ganyan lang po kadami. 2 tablespoon. Yan. Pag mainit na po yung mantika natin, isunod na po nating igisa yung ating bawang. Lutuin lang po natin siya ng kaunti para mas lumabas yung amoy niya. Isunod po natin yung ating sibuyas na pula. Isabay na din natin itong ating luya at saka kamatis. Yan, sabay-sabay na. Yan, antayin lang natin na maluto siya ng kaunti para mas malasa yung ating bopis. Yan, isunod na po natin yung ating bopis. Maglalagay na din po tayo ng paminta at saka yung ating laurel.
Yan, mga 1/2 teaspoon lang. Ito, siguro mga 3 piraso. Pero durog-durog tong laurel namin. Kaya, ganyan kadami. Maglalagay din po ako ng soy sauce. Mga 3 tablespoon. At saka patis. Mga 2 tablespoon lang po yung ilalagay ko. Titikman na lang po natin mamaya kung okay na ba siya. Hahaluin lang po natin. Ipa-fry muna natin to ng mga ilang minuto hanggang sa ma-absorb niya yung mga sangkap na nilagay natin. Kasi gusto natin matuyo ito. Yan, hayaan lang po natin siyang matuyo. Hindi natin tatakpan kasi pag lalagyan natin ng takip, magtutubig siya. Yan. Ngayon pong tuyo na siya, isusunod na po natin itong ating aswite powder. Ilagyan ko lang po siya ng kaunting tubig para matunaw. Pangdagdag kulay po ito sa ating bopis. Yan. Saka ilagay ko na din itong ating radish or labanos. At itong ating carrots at saka red bell pepper. Yan, sabay-sabay na po natin siyang hahaluin. Pag medyo maputla pa siya, kayo na pong bahalang magdagdag ng pampakulay. Tansyahin nyo na lang po. Yung sa soy sauce pala natin kanina, kayo na din po yung bahala. Depende po yun sa panlasa nyo. Ayan, patutuyuin din natin to ng konti bago natin ilagay yung ating vinegar. Ayan, tuyo na po siya. Na-absorb na po yan yung nilagay nating aswite. Isusunod natin yung ating vinegar. Ayan. Ito mga nasa 1/3 cup lang siguro to. Ito muna yung ilalagay ko para matikman ko kung sakto na ba o kulang pa. Magdadagdag na lang po tayo mamaya. Ayan. Once na nailagay nyo na po yung ating vinegar, huwag nyo po munang hahaluin. Antayin po natin siyang kumulo. Kasi po pag hinalo nyo po yung vinegar at hindi pa siya kumulo, mamamatay po yung suka natin. So, antayin natin kung kumulo siya. Kasi po minsan pag hinalo natin na hindi pa kumulo, masasamit tayo. Yun pala, hilaw pa yung vinegar natin. So, pakukuluin natin siya. Ayan na po. Medyo nagtuyo na po siya. Malapit na po itong luto. Ayan, hahaluin lang po natin. Pwede na yan. Yan na po ang ating bopis. Ayan na po mga mamamayang ang ating bopis. Luto na po ito. Sana po nakuha nyo ang recipe ito. Sana'y mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood at maraming salamat din po sa ating bisita na si Mama Yeps. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!